Basta mga boss. Alright, paglalaro tayo ngayon, no? Ito lang natin. May additional files pa sana kailangan install. So, kumusta mga boss, no? Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Marvin. Panibagong araw, panibagong game na naman tayo mga boss, no? So, maglalaro tayo ngayon mga boss ng Bloom Blade. Okay. Isang online RPG game mga boss, no? Angas nung game na to. So, ito yung game na siya. Yung link ng game na to mga boss, lalagay ko sa description ng video, no? Natin. Accept. Hindi lang talaga natin maintindihan yung salita, pero magandang game to mga boss. Ayaw? Ha? Wala daw pa-loadan. So hintay lang natin mga boss, no? Naglo-loading siya. So ito na yung mga karakter dito mga boss. Ganda ng graphics, no? Alright. Saan siya? Ito yung mga karakter, no? Yung mga ano nila, skills. Itong isa, parang mas gusto ko itong isa. Ito sa akin, ito sa akin. Yun. Oh my goodness. Paano pa pala to? Okay na yan. Ayun na. So yung size nga pala ng game na to mga boss, no, is 1.9 gig. Medyo malaki siya pero sulit naman mga boss. Ang ganda kasi nito. Yan natin yung fighting scene nito. Wala ka ng load. Uy uy. Oh, kasi cinematic, oh. Kasi kang bata ka. Uy. Cobra, boy. Yung mga kalaban, nandito na yung mga kalaban. Alright. Ito may mga skill siya at na normal attack. Tanto dash. Pala. Subukan ko lang lahat ng skills niya.
Huwag nasira yung ano. Ang lakas wala nun. Boom, panis. 50 cent chong. Angas. tayo, di ba? Ha? Oo. Tapos ka na. Uy. Ha? Uy, tanga, tinamaan ako. Video ba? Tutorial to. Vlog to. Ganda ng graphics mga boss. Sa labas, wala na. Ay, may kalaban pa pala. Kung kating kantwa. Wongos. Dami niya cinematic. Kaganda ng fight scene. Ganda na ito siguro kung subtitle man lang to.
Sino yung natake mo dyan, ha? Shit! Lakas! Utang na, lakas ng kalaban. So alam niyo na kung paano i-download to, no? Alam niyo na kung paano access yung link na pinaprovide ko, no? Pagka-click nyo sa link, kiklik nyo ulit yung resort.bloomblade, no? Tapos pagka-click nyo doon, lalabas na 8 seconds, no? Hintayin nyo mag-countdown yun, mga boss, no? Hintayin nyo mag-countdown yun hanggang mapunta sa 0 seconds, no? Pag napunta na sa 0 seconds, scroll down nyo uli. May makikita kayong kulay green na get link. Tapos click nyo lang yun. Pagka-click nyo, makikita nyo na yung download game. So yun, download nyo na para matry nyo rin itong malaro, itong Bloomblade, no? Sa isang online game. Pero ang ganda ng graphics nya. Skip na natin yan. So pain na ako, mga boss, no? Dito ko natatapusin ang video natin, gameplay natin. So sana nagustuhan nyo tong game natin, no? So hanggang sa muli, mga boss. Alright. Tara, James. Oh. Xin Chang Pu.